Nanalo. Wala? Hindi mabalik siguro ito. Kiwar ng kiwar. Okay. Aray ko. Yan na na tayo yan. Kiwarin ka? Ika naman nagtatangid mo. Kiwar daw. Kiwar. Pasensya na guys. Hindi kami marunong mag-live. Halika Magandang gabi dito. po sa inyong lahat. Hello po. Dito mo kasi mo. Hi Gigi, how are you? Sumakit ba ang mga kalamnan mo? Sa paggapang. Hindi sakit. Sa ganito oh. Pwede ko yung ulan. Dalawang araw ko ininda. Hindi niya makuha yung ano niya. Pati pagtanggal ko na ng kakaw ng bra ko, hindi ko na matanggal. Si ano, ang tinagaya mo. Sa akin kagatanggal ko. Dito lang. Dito kayo mag-ano tayo. Magandang gabi guys. Mamaya mo napakita yung ano. Hello, good evening DFL. Hello po kay Sir Rusty. Sir Rusty Mind. Ito sa akin pala yun. Meron na Hello tayong po sa lahat ng nanonood. Awan, hindi ako yung binabantayan namin yung date. Baka maubos na. si Papa kasi nasa gilid lang eh. Baka masungkit ng masungkit. Ha? Si Ping maputi kasi may usok. Wala yung agkuyam. Meron na tayong 19 viewers. Hello po sa 19 Yan. viewers. Pamain na lang po. Mind gray. Hello! Yan, nahiya San Piligaya guys. Luluto lang kami ng ng baon namin bukas. Kasi mayroon po kaming lakad bukas. Abangan nyo yun guys. Lapit Luto pa, luto. Hiwar ng hiwar. Si Maduna. Sige, wala nang labit. halo ng halo. Hala yung ano natin ay. Ano po ito? Ladok ng biko. Ladok. Ano ba ang Tagalog? Lapik. Sa Ilocano, Ladok. ladok. Ladok ng biko. Sarap naman yan. Ano ba yan? Gaggan. Awanan, napoy lang. Ito po, ang ginagawa ni ate ay ang ladok. Magkwento naman kayo nung ano na. Kumusta ang inyong mga katawan? Masakit ang mga braso. Sobra ang mga katawan namin. Di ba rin nanalo ka naman yata ang tayo. Wala akong panalo. Pero kami ang wala. Kasi ano na dang nakadami. Bigyan niya ako ng daan. Kasi dinaya ka niya daw sa gapang kaya binigyan ka niya ng kurang. Ay nang isang daan. Ano na yata kayo? Masyal ka dun sa bahay. Saan ito? Lakad tayo bukas gaya. Alas 9 na ako. Hindi ba nga mga ang alis natin ay mga 7:30 siguro. Ilang oras ba ang dito? Anong oras lang kayo? Siyempre mag-prepare pa tayo. Matulog man kayo doon. Shout out po sa Gonzales family from Iloilo City. Kamusta po? Hello po, magandang gabi po. Shout out din po sa Beverage Innovation TV. Hello po. Nakapaghalog na naman siya. Basta yung ladat mo. Nakikita lang baka
Shout out din po kay Ma'am Aiza Peniquito. Hello po. Katukayo. Katukayo. Yung ano, saan ba makikita ko yung ano? Doon lang wait. Zero man. Ay, dyan ba? 37. Hello sa 37 viewers namin. Sa 37 viewers. 37 viewers at 11 likes. Magpaparamo kami guys. Ito yung first prize. Second prize. Third prize. Ito consolation prize. Consolation. Consolation o hello po kay Sampung Baha. Kamusta sir? Ano ba talaga? Hello din po kay Sir Kyle Patrick. Good evening po. Ganang gabi. Shout out din po sa Puskabol family from Iloilo. Hello po. Mga Ilonggo. Mga Ilongga. Ilonggo, Ilongga. Guwapa. Basta Ilonggo, Ilongga. Guwapa. Okay naman po, Sir. Pobreng KDL vlogger. Kumusta mga idol? Shout out po sa Espinosa family from Cedric. Hello po. Hello po. Magandang gabi. Magandang makot dyan. Ikaw din di ah. Shout out po. Pero mga pa shout out. Kalapan ko. So, ano din yun? Shout out po sa Espinosa family from Kuwait. Hindi. Ano na ano ko maglapit ko sa'yo. From Kuwait. Dito ka dito. Kasi baka mahina naman. Kapsala ng buya. Ricardo na. Manood. Walang nanonood no. Shout out po sa 42 viewers namin. Matumal pa ang ating viewers. Ganang gabi. Naimas ata agla lo tibigat partner na ti kape. Ay, won, naimas na ay. Masarap siya pag malamig na. Shout out po sa 8 Life Trading from Ronnie Santos. Buwain na kita. Buwain ka na lang. Si Constellation Prize. Diwa na kita, Madam April. Oh, available po yan. Hello po Sir Kumba, Edgardo Kumba. Thank you po, Sir Edgardo. Tawag ka ng BFF mo. Saan? Hanapin mo. Good evening din po Sir Harl Caras. Naksal daw yung ito. Nagawa kami ng biko. Biko. Nagawa namin mag-biko. Ito lang yung babaunin namin. Hindi biko. Babaunin. Pang-overnight namin biko. Parang pwede na ito na makula-kula. Makulahin na lang. Shoutout po kay Richie Santiago. Hello po. Wow. And kay Baby Charles. I miss you. Matabaan na kami guys. Si Gigi na lang talaga yung ano. Walang bilbil yan eh. Wala nang pag-asa itong magtaba. Wala na talaga. Hello po kay Sir Domeng Reyes from Tagaytay City. Hello po. Tagaytay. Sana makapasyal kami dyan sa Yes, Tagaytay. maganda din sa Tagaytay. Invite niyo naman kami. Maka naman. Ano po, province yun? Thank you po.
Sir Kyle Patrick. Yung ano natin, hindi pa ba? Malagkit. Sukar. Shout out din po kay Sir Rick Rivera from Jeddah, Saudi. Hello po. Hello po. Taga Saudi. Yung brown, ay yung brown ba dapat yan? Yung sukar na? Oo, pwede na yung wash. Wala ba dyan? Meron na ako dyan. Hello po Sir Wilbert. Hello po, magandang gabi. Kay Ma'am Susan Jimenez. Hello po. Hello din po Sir Vince FX. Sumahan niyo kami sa aming pagbibig ko, paglalatik-latik. Kakahalo natin Joan guys, wala yata kaming malaki. Managap, pag tawag nila doon pag hindi daw makalatik sa Ilocano, tawag nila. Ano, managapot. Managapot. Ewan ko, ano ba yun? Kain ng ganyan. Shout out kay Ate Irene. Hindi yun makalatik. Managapot yun eh. Si ate, hindi talaga makalatik yun. May ganun pala ante. Meron din pala hindi makalatik. Hello po kay Sir Eric Diaz. Hello po. Magandang gabi. Heart. Heart. Austria. Thank you. Hello po Sir Gabriel. Salamat po sa papuso. 3 puso. Para kanino po yung puso na yun? Para sa akin daw. Andito rin guys ang Tiligaya. Auntie, come. Dini ka. Ito yung ano mga consolation prize. Magkaway ka. Dito. Hindi ka makita. Dito ka. Ano, hindi ka makita. Doon ka na oh. Dito ka oh. Consolation prize. Sige na. Dito na ako. Hello po. Dragon. Paborito data team DSL. Thank you Sir Jonathan. Thank you. From La Union. Panonood. Hello sa mga taga La Union, sa mga Ilocano dyan. Mabuhay ang mga Ilocano. Hello din po kay Ma'am Irene Hasan. From Saudi, kamusta po ma'am? Magandang gabi po. Magaling ko magpangantay, magdating ko. Kadami. Sana oil. Ikaw nga din mo ng China oil. Nagkasing niya si mother. Parang hindi makita yung dapat kumati. Ha? Ano mo kaya konti? Mamaya maghalo-halo ka na yung ganyan. Ayun ang mahirap. No? Yung maghalo-halo. Para sa atin daw lahat yung puso. Yes, thank you po. Heart din. Hello po sa Santiago family from Batangas City. Hello sa aking mga, sa kaapelido ko, Santiago, lahat ng Santiago family. Hello po. Kumusta po kayong lahat? Sarap ng batik. Favorite mo sa ito. Maamoy niya ng baga sa kapitbahay. Shout out din po kay Jirian Cuenca from Dipolog City. Hello Kamusta po po? sa mga taga Dipolog City. Pulang-pula. Hindi ko nasunod ng text. Di ba ano lang yung tandaan? Subay? Hindi, subay pa. Ito kasi yung mga Batikano namin sa ano, paggawa ng ano, biko. Si Auntie Ligaya at si Auntie Patin. Sa taas ba yung tayo? Hindi nakakama?
kay... Di ba nakita yung nag-shout out? Di bang kita oh? Dito kayo dapat banda. Dito layo. Ayaw pa usap kay. Katago guys. Hello kay Ray. Hello po kay Pink and Purple Vlog from Cabanatuan City. Kamusta po? Hello po. Madam April, di ka ba napapagod? Di ka pa daw ba pagod? Uy, balot! Di tayo balot. Ayaw lumabas. Wala na araw eh. Baka masinaga ng, ng ilaw. Shoutout po kay Reggie, organista. Organista from Pangasinan. Hello po sa mga taga Pangasinan. Tagailatan. Nalasi. Tagailatan. Ano, nag-brown na? Okay, inyo. Taga Pangasinan. Ang gapula. Ang gapula. Ang gapula yung siraon. Tujuan? Ginagamit mo yung cellphone. Parang malungkot si Gigi kasi may OFW. Kasi nakatihagin ni Gigi sa OFW ni Alex. Okay. Masaya ka ba para kay Alex? Yes. Supportado daw ni Gigi si Alex. No more G-Lex na guys. Sorry. Out. Si Alex kasi di kaya mantigaw ng harapan. Paano lang siya pa-call-call at pa-text lang. Yun lang yung kaya niya gawin. Kaya hindi nakapunta kay Gigi. Sorry guys. Imbag, isa, idol from Kuala Lumpur, Malaysia. Hello po kay Sir Jeric E. Kamusta po dyan sa Malaysia? Hello din po kay kapatid na pare ko, mo, JB from Oriental po. Tawa ko ng tawa kaya kaya parang bigla. Sige. Magkaway ka eh. Hindi naman nila yung mga pwede na. Okay, tadyang. Mahal na anak. Mahal na si Lisa. Tabago? Tabago. Shout out Riza Tabago. Awit, awit. Awit. Hello din po kay hello din po kay Sir Jason Deji from Brooklyn, New York. Kamusta po? Hello po. Hello po. Hi sa naka-green. Sino po yung naka-green? Mukhang may nakikita po kayo na hindi namin nakikita. Baka po yung mangga po yun. Hello kay Daling kay Dasalia Baldonado. Hello.
Palagi panonood at abang na abang. Day. Tanong ng tanong sa akin, ano may upload na kayo? Thank you, my friend. Salamat. Ano sa Teresa? Hello, Ate Risa. Kamusta? Niluto kami ng biko. Ay, Risa, nandito na naman kami. Risa, Uy, ka na at kapalit kita. Risa, hayaan. Risa, okay lang, ante? Okay lang. Okay lang, ayos lang. Payag daw sa Tiligaya, pumalit yung anak. Hindi daw marinig ang Malapit malayo kasi. Payag mga tiga balutan. Tinawagan ko lang ngayon. Update po namin kayo sa niluluto namin. Ayan na po ang kanyang biko. Ang latek. Mahina ba? Hello po, kabugto, bes. Opo, masarap po ang biko kahit latik pala. Wala pa yung So, biko. nauubos na ngayon latik. ng matek. Paano halo na? Si Papa, hindi pa luto. Nagkuha na siya. Oh, yan ay naghahanap. May pulbo ka tayo sa gilid ng mata, halata. Aray! Sa harap talaga? Hindi ang pulbo. Hello din po This kay is Sir natural. Marita. Kamusta po? Ang ganda mo talaga. Ha? Sa ano lang po yan. Hindi niya pa talaga laksan eh. Screen lang po yan. Pero sa personal. Ay! Mapapawaw ka. Baka isumpa mo. Charot. Hindi ko lang apoy. Nag-ano na nga eh. Pa-shout out po, Santiago family from Batangas City. Kay Sir Rastay. Hello po kay Sir Bong Paredes from Binangonan, Rizal. Kamusta po? Ay, 137 viewers na. Yes. Naka 100 plus din kami, guys. Woo! Kasi buong araw pa tumatakbo sa isip ko. Ah, Shout out din po sa si Patrick. Dito. Magano si Mama Shout Munis. out. Nanonood si Mama Munis. Shout out po sa Top Street Photo Vlog. Hey, Ma. Hi, Ma. Uwi ka na kamo. Uwi ka na kamo. Uwi ka na kamo. Uwi ka na. Nag-birthday na ako. Hindi ka pa umuwi. Sige, shout out mo si Carl Patrick. Correct? Shout out mo, Je. Si Carl Patrick. Shout out ko, Carl Patrick. Meron na rin siyang www. May WW na rin siya. Yeah, kaya mo yan si Alec, may www ko na rin. Hanapan ko kasi Lisa ng WW. Ay, mama. Umusta na? Hanapan ko kasi Lisa ng Hi, dito po sa Bino kayo ng Tita Labela. Tita Ligaya at Tita Paseng. Hello, Tita Ligaya and Tita Paseng. From Chris Talavera. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Hindi kayo nakita nito. Malayo pala kasi. Hindi makita. Dito po. Hindi naglalo ko na. Balak mo, ubus na siguro. Wala yung balok nila nakarating. Ubus na siguro. Shout out po sa OCR family dyan sa Kalintan Occidental Mindoro. Hello sa mga Hello po. taga-kalintaan. Sa aming kababayan. Yes, hello po sa OCR family. Your family. Andito po sa Ate Greta. Ayaw lang po magpakita. Hindi kasi nakapula siyang Wala siyang kilay daw. Kasi nakapagkilay eh. Kasi gabi na sa nalunag na yung halaman ante. Oo, wala yung pangkilay namin.
Napipintas kayo nga agkakabsat nun, napipintas ni Auntie Ligaya at ni Auntie Kasi. From Sir Edward Antonio. Sabi guys, Sir Edward, sabi ng Auntie Ligaya, baka kunwari niyo lang yun. Nagpatawa lang kami guys. Hello din po kay Kat Darwin Galyon. From Taiwan. Kamusta po, kapatid? O, akin ka na lang, Madam Gigi. Oh, yours na. Jay, pasok na doon, Jay. Kukunin ka na. Upo ka nga dito, Gigi. Oh, para mahanapan ka na rin. Ay na. Putang na lang. Sabi ko, available na, May available. niyo naman ito si Available na Gigi. to. No boyfriend since birth. Yeah. Ano ba? Hindi. Ano pa nga rin ng papa mo? May utang na loob. Remind nyo na ito. Kasi wala din dyan. Ilan na dyan? Magkanak pa rin ng papa mo. Di tanong mo pala si Peng. Shout out din po kay Sir Jolan. Julian, kamusta po? From Masbate. Hello po. Panding daw, Hanap daw po ng ano. Shout out po sa kanyang, ano mo kasi papa mo? Papa, buhay ka pa ba? Pupusin mo naman ako. Yung dalaga, dalaga na ako. Di pa kita nakikita. Ay, papa, sabi mo ba na? Ayaw niya talaga. Kilala niya rin. O ate, shout out. Shout out naman daw ate Neta. Kasi si Nagpakita din si Idol Greta Merlan. Hello po. Kalapad na. Dito siya sa Wala kasi akong kilay, guys. Nawala yung pangkilay. Gabi na ang kilay pa. Joke lang. baka naiwan siya. Kilay is life. Dante Risa, miss you all. Miss you too. Miss you. Uwi ka na daw. Diyan Palit ka na muna, daw kay diyan. ano. Unan kayo kadyang. Yung papalit yan si Ligaya. Hello po kay Ma'am Estela Tabayuyong from Laok, Pangasinan. Lawag. Lawag. AC kasi yung dulo. Lawag. Sino yung nagsalita kaninang Hello kwa po. 8? From Kuwait. May gulay. Narinig ko kanina from kwa 8. Bago na. Sabi ko ano yun? Sabi ko, Kwa 8? Sabi ko, quiet. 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 Quiet? Quiet. Alam ko, wait yun. Ay, Quiet daw. Quiet. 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 Quiet daw. Quiet. sabi mo kasi kwa 8. Sabi ko, quiet. Shout out po kay Sir Rene Bravo from Baguio City. Kamusta po? Hello po sa mga taga Baguio, taga Norte. Nandiyan si Cardo Dalisan. Hello, Cardo. Bagyo. Ay, Norte. Cardo Dalisay. Ano, kagabi na, nag-aaway silang dalawa? Cardo. Si Mama at si Papa, Diyos ko, day. Si Mama, alam si Mama ga? Nanonood lang ba? Nanonood na siya ng gano'n. Tapos magtapos na yung Cardo magalit. Eh, natutulog lang din naman siya ng gano'n. Nakaganyan lang siya. Commercial niya lang. tulugan yan. Diretso na pala yung tulog niya. Tapos pag ano, parang nagagalit siya, ba't daw hindi siya ginigising? Samantalang nasa harapan na ng TV, tinutulugan naman. Pag may Teresa, bigyan ka namin. No? Ng WW. Pahingi ako ng niluluto. Tatay na raw sila. Shout out kay Bundol. Bundol. Bundol, patula. Hello po kay Ma'am Carmen Capistrano from Canada. Kamusta po, Ma'am? Hello po. Magandang gabi po. Magandang gabi. Magandang araw yata sa inyo dyan. Yata. Hello po kay Ma'am Joy De Jesus from Dubai. Kamusta po?
Sino nakapanood dyan ng ng Korean Tiligaya? Ganun eh. Ganun yung kami niya. Wala daw Korean eh. Pati yung kapatid ni Alex. Mo pa? Oo, nasa likod mo ako, tita. Ganyan? Parang singko. Bakit na ba yung sinusundan mo, te? Ay, si Raquel? Si Raquel. Yata. Pagka papasok ko lang si Raquel sa amin, bigla na lang nagsingit na bigla na lang nagsingit siya, naganggal, alam mo, kapinano eh. Sorry, nagdayon talaga. Lahat ng tayo nagaya. Hindi naman kasi talaga may iwasan kasi mahirap yung Nung nakita ni Narla na Hanggang ngayon, masakit pa yung mga sabi niya, braso ko. Kim, mag-iangat mo na rin yung quit mo. Sinyan mo si Ate Gigi. Yung ginaya niya na din. Ilangat mo na rin. Natatawa ko sa itsura ko doon parang gusto ko nang tumayo eh. Wala yung hilo. Wala, magalaw siya. Alam niyo, mayroon pang ibang mayroon pang ibang games yun, kaya lang hindi na nasama sa upload kasi nga nagka-problema sa video. Kasi magalaw, ewan ko ba kung bakit. May na yung aming camera. Sayang. Mga dalawang games pa yun, di nyo napanood. Ang saya sa amin eh. Hello po kay Ermino Menjola. Shout out po. Hello po. Ito, shout out mo mga po na kadami. Mga ako. Tornado family. Shout out po sa Tornado family from Bacolod. Sarap ng tawa ni Mang Berta. Pati nakasukat. Hindi na isa? Parang akong pinulatik. Opo. Dito sa may landscape namin. Maraming kulig-lig. Hello po, J. Lord Masibang. Probinsya. Pakita mo rin ganun. May mga kulig-lig. Wait lang. Ito na guys yung ladak namin. Ay, latik. Ladok. Ladak. Ayun na yung latik ni Auntie Paseng at ni Auntie Ligaya. Latik pa lang yan, masarap na. Hello, Bella. Bella, ito yung Yung adobo mo ka, di iluto muna kasi. Ate, ikaw magluto ng adobo, di ba? na talaga sa akin. Huwag yung paa. Oo. Hanggang dito lang. Half lang. Yung pa kasi kurseng. Balikot yung tuhod. Balik. Kaya I love you daw. Sabi ni Puti. Sagutin mo na yan. Thank you po. I love you too. Kamo. We love you po. more. Pamain na lang po kay Gigi at saka kay Pe. Available. Hello po sa Almario family from San Pablo, Laguna. Kamusta po? Hello po mga taga Laguna. Hello po kay Ka Jobert Kurganan. Mula po sa lokal ng Ligweg. Lokal ng Ligweg. Hello po kapatid. Saan po yan? Yung lokal ng Ligweg. Ano pong district yun?
sa iyo, Manong Tony. Paniki. Paniki Tarlac. Taga dyan din po si siya din po namin yung paniki. Hello po dyan sa mga taga paniki. Hello, Ate Jess. May nanonood din pa ng mga kapatid natin dyan sa paniki Tarlac. Saan nga sila sa paniki sa Ramos? Ramos paniki. Ay, Kuran. Kuran. Sa Sakuran. Hello po kay Ma'am Rosemary Shiga. Gigi Alex pa rin. Meron na daw kasi si Alex, kaya move on. Hello po sa 189 viewers natin dyan. Wow, thank you. Baka naman, mag-1,000. Ito naman, tumay. Baka madaling araw na wala pa 1,000. Bakit ka daw Hello po, Sir Edgardo. hindi po siya malungkot. Hello po kay Sir Ray Camugaw. Hello po. Hello din po kay Sir Peter Sampayan from California. Hello po. Shoutout kay Sir ERR from Vienna. Ate, ano na, lagyan na ako. Shout out din po sa kay Corwin Villesino from lokal ng Concepcion, distrito ng San Pablo, Laguna. Hello po sa mga kapatid. Hello po. www.com.ph. Sarap ba sa Ligaya? Main na daw, pe. Main ka na. Ni ano. Ni... Oh, my Miss Greta. Kay Sir Edgar. Hello po, Sir Edgardo. How are you po? Mga po noon. Isip tayo po. Kaya Ligaya po, walang magmamay. Si Rapi Bon. Hello din po kay Sir Ran Macanas. Sino guys gusto ng biko? 10 pesos lang po isang hiwa. Ay, pakita mo na yung ano mo. Talent mo. Why sad yung naka-blue? May ano yung ano yung paborito natin? Yung Hidan. May pa Tommy. Starring over again ko. Hindi na pagyabang ni Lucas mo ngayon. Sabi sa'yo, Sabi ni ano, lilipat na ako ng Mindoro bukas para mapalapit sa'yo, Madam Peng. Kay Kyle Patrick. ito book na po kayo. May space po kami dito sa likod na ano, for sale na. Hello po kay Ka Gerald Carlos. Kamusta po? Hello po sa mga kababayan ni Sir Noel Esquilio from Masbate. Hello po kay ano, kay Miss Devlin Bingkot. Ingat po sa biyahe. Excited na kami, Miss Debbie. See you soon. Si Ate Joan po yung naka-blue. Okay na? Napakaganda po nung naka-blue. Haba nung una Hello po kay Sir Willie De Vera.
sabi sa Epeng, di ba may uuwi na sa'yo? May nagsabi din. Ako din uuwi na ng San Jose para mapalapit na kay Greta. Yes, kiday. Ano po, Tabural Paniki po. Barangay Coral ba yun? Barangay Coral po. Yung barangay dun sa Paniki. Malapit lang po siya sa sa mismong bayan ng Paniki. Sabi ni, ni Diego, Miss Aiza, biit mo na ba si Mr. Bugs na muting haraba? Wala na po. Ito po kay Vicente Sarsame. Sarsame. Hello po, from Taiwan. Hello po kay Sir Marino Beher. Sabay na tayo. Ano na? Sabay daw sila mag-mini. Ulibok na daw po yung aeroplano. Pagkita natin. Sige ho, sabay na ho kayo dahil kami naman ho ang aalis. Papunta ng Manila. Sila ka naman ang lilipad. Basta magtulog ka din yung mga cellphone. Halo. Hello po shout out po shout out mo si Marcelino, nanonood siya. Ay, si Nano. Hello, Nano. Nano pa din ba? Hindi matangkad din si Nano. O, sige, ante, shout out mo yung bunsong lalaki. Hello, Nano. Para yung asawa mo yun Hello, Nano. Nano? Nano Junior. Uwi na kayo, nalis ko na kayo. Miss ko na raw ni nanay mo. Baka naman daw, magpadala ka. Pati yung ako. Shout out po sa Valdez family from Park Avenue Mansion, Pasay City. Hello po sa mga Valdez family. Valdez din po ang aming middle name. Si mother po ay Valdez. Ang ganda ng music niyo. Yung Umain daw sa senior. Sino pa? Yung walang ngipin pa? O yung isang ngipin o yung dalawang ngipin? Yung isa po pipitikin na lang, pwede nang matanggal. Hello din Gigil po ako sa kay ngipin. Team Laspag TV. Daw. Ba't Laspag? Miss Aiza, may boyfriend. Meron na po. O, kaway-kaway sa mga walang jowa dyan. O, kaway daw, Ji. Dalawa? Sa simpleng nyo ka, kaway. Dito na ako magbasa. Pangarap ko maging dragon fruit. Okay, O, itatanim na kita shoutout bukas. mo daw natin. Ito yan. Macostales. Rodel. Shoutout po kay Sir Rodel Hindi ko kita, boy. Macostales. Hello po kay Rolando Rosauros. Thank you. Pangarap ko na maging dragon fruit. Hi, Auntie Paseng. Edward Antonio. INC po ba kayo idol? Yes po. Yes po, INC po kami. From lokal ng Montiklaro sa si Occidental Mindoro. Si Dana, andyan. Dana, dali dito. Mumudjul si Dana. Gumudyod. Gumudjul. Aba, nagmudyod lang. Upot ako. Ay, nakalag tayo. Sige, Nagaramid Biko, ti Ilocano. Yes, the best gumawa ng Biko ang Ilocano. Lalo na yung baklat. Lalo yung mga kon natin, mga senior. Greta, anong pangalan ng kapatid mong nasa likod? April Joy Galamay. Kompleto ba? April Joy. May joy pa yun. Joy to the world. April boy. April boy. Joy, joy, joy. Joy, joy, joy. Joy in my heart. Joy in my heart. Joy in my heart. Joy, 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 joy in my heart.
Hello po sa 200 viewers namin. Hello po sa 200 viewers. Naka-line of 10 na tayo. Next na po dyan is Cute daw na 300. nakaputi. Nakaputi, silong nakaputi. This one, oh. Gray po ito. Hindi, puti yung tingin niya, girl. Ah, Yeah. thank you. Next. Peng, may boyfriend ka na ba? Wala pa po siyang boyfriend since birth. Meron. Kaya available. Pin na guys. Pin niyo siya sa Facebook niya. Giveaway. Napangbenta ka na yata. Yeah, binibenta ko na siya. Para makapag-asawa na guys. Gigil na ako. Ikaw pa nang gigil. Hello, Guam. Parang maganda nga ako dito. Hello po kay Jojo R. Iba talaga pag Oh, natipilter. sabi na ni Sir Diego, ano daw Facebook mo? Pay mo siya, girl. Pay mo siya, Diego. Ang ganda ng pangalan, boy. Diego. Diego silang. Ano ang apelyido mo, Sir Diego? Loisaga. Si Diego Loisaga pala. Diego? San Diego? Parang ang lungkot ng birthday girl. Kasi daw hindi siya hindi daw siya, kulang daw yung handa niya. Puro daw kasi Hindi ano. nagpahabol ng biko. Hello po kayo. Ay, iba ba mga ate? Patingin daw sa nakapink. Oh, Gigi. Hindi siya teligaya. Pag-ilong ka rin daw eh. Hello po. Share out. Ang apelyido daw ni Diego, Tapa. Ay, Tapa? Diego Tapa. Hello, Kit. Ay, ano to si Kaye. Hello, ate Kaye. Miss you, Kaye. Marita. Hi Kaye! Love you, love you! Hello po kay Kay ma'am, na- ay kay kapatid na Marita Victor. Hello po, Ma'am Marie Chris Gadia. Ba't hindi siya nagtastas ate? Luto siya. Pag may nagano. Ito yung dimple ko. Si ano mo to? May pakit ah. Pilit. Oh, yan o, yan o. Katagal naman magtunaw. Beng. Ayun, nag-ano na. Anong pangalan ng Ayan po. nakaputi? Siya si April. Si April dito kami. April Joy to the world. Cute. Isang malutong na tawa dyan, Gretchen. Hindi ginawa nila. Pangtanggal ng pagod. Ting dimple daw, labas mo. Labas mo tayo yung dimple mo sa puwet. Hindi sa pisngi, sa puwet. Ano siya eh, gabi na guys, hindi na maglabas. Tulog. Pang ano lang daw siya, pang araw. Pang-araw lang. Nagatigas man? Oo, kaya mo lang matulong na. Hello po kay Roslyn. May BF na ba si Greta? Madami na po. Ayun o, mga nag-I love you. Nagpintas talaga ti Ilocana. Anya? Wala. Talaga nagpintas ti Ilocana. Dun na gugwapo. Natatara. Natara. Si JJ is single din yan. Kaya, PM nyo na guys. Bago pa kayo mahuli. Bago pa mahuli ang lahat. Si Gigi at si Alex, huwag na natin push kasi hindi tayo pwede. May WW. May May laging ka-video call si Alex sa gabi Oo, gaya. may WW na siya. Kaya si JJ maghahanap na rin ng WW. Dot. Pari sa WW. Dapat si Greta muna mag-asawa. Sige, paunahin ko na sila. Mahuli na ako. Kababa niya. Wala pang boyfriend para pang maghanap pa ng Kaya nga pinupush ko na tong dalawa eh. Advance happy birthday po kay Ma'am Melissa Diaces. Enjoy your day, ma'am. Sa birthday mo po. Pakain po. Ito na po, nagluluto na po kami ng bacon.
Crush ko yung nakaitim na t-shirt. Lagaan, abang na naman si mama ng, ay sila mama ng karabas. Ano oras mo? O, nasaan ang dalawang auntie? Antay, magpakita nga tayo, auntie. Andito po sila, naghahalo ng asukal. Auntie Paseng, pasok. Hello po. Tararan. Guys, abangan nyo yung ano namin. May pasabog kami sa anniversary. December 10. Abang-abang nyo yun, guys. Masaya na naman yun. Ngayon pa lang nag-aalok pa guys. Hi, Kaye! Thank you. Nood ka lagi sa amin, ha? Hello, Ye. Miss you. Sino yan? Si Ate Kaye. Kit. Waiting sa kasal mo. Sige, ano ka, flower girl. Hindi ka abay, flower girl. Gusto ko yung Kaye na bata pa, ha? Ay, yung dalaga na. Di kaya, andi ka? Ay, mas dalaga pa sa'yo. Kaya, andi ka? Shout out po kay Sir Marcelino si Baton from Panikitarla. Kamusta Hello po sa mga taga-Paniki. Magandang gabi po. Sad naman si Gigi, may ka-OFW na pala si Alex. Happy po, happy. Happy na daw siya. Nakalaya. Malaya na daw si DJ. Nakalaya na siya. No? Hindi talaga sila sa ano. Magkanta ka kasi ate. Sige, gitarahan kita. Gitarahan. Hindi ako Ikaw yung atat na atat mag-video okay, oh. Ito na yung ano. May Pakita mo na yung magandang boses mo. mo. Sabi niya sa amin nakaraan, maganda daw yung boses niya. oh. Mag-live daw kami Go. tapos mag-video kay ngayon. O kahit lang may magkanta ka kung talagang maganda. Nakainom lang ako noon. Ikaw ang dahilan? Joke lang. Yung favorite. Ikaw ang dahilan. Ah, pang ano nga hindi? Thank you po, Ma'am Daisy Ano Perez. Anong nakalimutan ko? Ang paborito Ikaw nila guys ang yung dahilan ng aking pagsisikap. Iba. yung ano, Iba. dana na nang ilagay mong ginapatugtog. Lobat na ba? Lobat na ba? Labis Ang na iyong pag-ibig. Sabi John, alam niya. Ano nga yung isa pa, Jay? Labis na saktan? O lobat na ba? Lobat? Hindi, may isa pa yung kinakanta Yung nila pa. shiller mo? Ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Lagi ko siya nakakalimutan. Guys, ikaw marunong kumante. Puro simula lang. Ay, mag-video tayo, mag-ano tayo. Pasensya na kayo sa mga boses namin. Talagang hindi kami pinagkalooban ng Ay, si magandang Kaye boses. talaga yun. Pala yung Delay. delay. Hindi talaga si Oy, si Diego. Sir Diego Tapa. Tapa versus Galamay. Manligaw daw siya sa'yo, girl. Pwede po Kuya- mag-apply kay DJ. Bakit parang malungkot? Kuya From ano, kay kapatid na pare ko, mo JB France. Pwede daw ba mag-apply? Kuya Diego. Basta kompleto tayo Pili requirements. ka na, NBI, pili na. police Ang clearance. tagal mo. Ano, saka tawag dito kung single. Proof Senomar. Kailangan na ng Senomar. kung Maghihiwalay single. din yan si Alex at OFW. Grabe. Galit May ba sa akin galit. si Idol Greta? Alrafian. Hindi pa ako galit, sir. Papaliwanag lang. Gigi, Ading, darating din Ingat po kayo dyan sa Saudi. nakalaan para sa'yo. Wait ka lang. Enjoy mo pagkadalaga mo. Correct, tama yan. Sobra na nga sa pagkadalaga eh. Ang 30. Oh, Auntie Ligaya, gawa ka daw ng espasol, sabi ni Aye. Sige, magpunta ka dito, kaye. Ingat kayo dyan ha. Huwag kang mag-asawa. Where's Dana? Call Dana. Mag-aral ka mabuti. Tawagin mo, Anes. Ihanap kita, Gigi. Like mo, Arabo. Arabo? Gusto mo Arabo? Ayoko. Arabook. Gusto niya yung Arabook. Gusto rin ni Gigi, ano, puti. Gusto niya daw native. Yung taga-bundok. Nasaan siya? Nawawala ang aming Antoine. Baka nagtanan na. Oh my God. Sana na yung alaga namin. Pinagtagpo, pero di pinadala. Si Dana po ay nagmumudyon. Bumudyo, pero nawala Wala pa. nagmumudyon. Kailangan ng bigas na yan.
Sana? Hindi ka dito, hindi ka. Kala ko nagmumudyo ka, hindi ka pala sa kapitbahay. Grabe pakisigaw talaga. Ano yan? Hello po kay JR. JR from Pangasinan. Oh. May tulog na po yung kapitbahay namin. Bawal na makabatuhin kami dito. Baka batuhin yung biko namin. Ganda naman ng mga tita namin. Daming may gusto. Wala ka pa dyan, Ye. Wala pa si dyan si Ate Casey. Ilang sila taon Ate ka na Bang. po, Idol Greta? Ano na po siya? 32 Or or 33. Ano? 28. 28. 33 ba? 34 na, diba? 28, ito 34, 34. 39, and 36. Pinakabata sa Ate Gretchen. Hi Casey! Yay! Musta ba ako kina Casey at kay Ket Ket? Uwi na kayo dito. Makapasyal. Dalaga ng mga yun. So, yun yung ano pa. Baka mauna pa sila mag-asawa. Ayun pa yung isang version ng ano ng galamay, yung mga Marias na yun, yung mga Maria. Saka sila Ate Love. Celestine. Sila Maya. Mga Halay, naantok na hindi pa luto ang biko. alaga lang natin dati. Ano na? Dada po! Ilang oras pa yung ating biko? Bukas guys, meron kaming lakad. So abangan nyo na lang po bukas. Secret muna. Abang-abang lang. Hello po kay Sir Michael Lantria from South Cotabato. Kamusta po? Hello po sa mga taga Cotabato. Pari Koy. Ay, Jay, ay ayatin ka na daw, Jay. Oh, ay ayatin ka na daw. Ayatin ka mo. Naligaw ka daw po muna. Si ano, kapatid ko. Wow. Si ano? Si ni Pari Koy? Pero yung ngiti ni Pink, laki ng ngiti ni Pink. Mukhang si Pink yata yung may best. Sir Pari Koy, i-PM mo na si Gigi. Si Ginaline na Nabatilan. Ayun po yung kanyang Facebook account. PM na, PM. Bakit po ang gaganda? Sir Diego, i-PM mo na siya. Hindi kayo tanong na sila kukuha yun. Mamaya yung... O para mabawasan yung mga basura dyan ni mother na kahul-kahul. Dalisay na naman. Dalisay na po. Busy na naman ang magjowa sa loob, nanonood ng Cardo Dalisay. Mamaya yan mga, ganun na naman yan sila. Tulog na naman. Kahit patapos na, kasi hindi pa naman ni Mama yung TV. Minsan alas 9 na, ay Cardo! Minsan mga 7:30, alas 8 kasi nag-start ng Cardo eh. Tapos mga ano, minsan nakakatulog siya sa kwarto. Magising siya mga alas 9, Cardo daw, Cardo. Baka na Tapos na ang Cardo dahil. Hello din po kay Sir June Passion TV from Batasan Hills, Quezon City. Quezon City! Kaya naman tayo sa Quezon City, ma! Quezon City. Quezon City. Quezon City. Punta ka na kasi ate. Hello po kay JR Karaa. Sundan mo. Sundan ko. Pwede yun, yung parang Sa agabi. Panahon. Na para sa iyo. Huwag kang mainis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Sundan mo na, boy! Huwag mawawalan ng pag-asa. Kaso nakakalimutan ko yung lyrics. Ay, may lyrics. Darating din si Sir Edwin. Dapat magaling Unang panahon. Sabi ni Pari Koy, friend ko po si Jenny sa Facebook. PM mo na siya, boy. Huwag na ang katanga-tagal. Arap na. Arat na, Basta arat. available, basta bakit ba? Ito, kakantaan muna tayo natin, Joanne. Ito ay para sa Panghugad inyo. na. Pangbugad na. 226 viewers. Baka maging 400 na. Baka maging 3 na lang. Suko. Dali talaga. Dali tayo. Senti-senti yan eh. Mga senti-senti. Gusto mo ano yung kapatay? Ako may mag-iyak kasi dito eh. Pag yung ka na lang, ganda. Suko ay nababalisa. Pagpasensya na. Nababalisa. Katabi. Uy, di mapakali. Paglaw, nagpatay! Iniisip, kundi ikaw lagi. Sige, na dapat.
Sinubukan ko nakalimutan. Na, may iiyak dito. Pinsong yata nila yun eh. Ituro mo pag ano, pag Ikaw ang laman ng puso at Sige, kaya nyo yan. Kayo na lang. ayaw mo kasi. Ikaw ang dahilan. di ko makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta ang dahilan. Ang ganda ng boses ni Greta Alto. No, soprano po ako. Hindi po Baho. Bass. Okay, soprano, pasok! Dapat isa-isa kayo ng isa-isa kayo ng ano? Isa-isa kayo ng ano? Linya? Starting over again sa atin. Ano iba? Wag kasi yung panlalaki yung dapat pang babae yung kinakanta nyo, hindi panlalaki. Starting over again. Ayun niya lang yung team song Starting niya. over again. Parang kayo sin- Kalimutan na natin yun. And now we're start. Ano ba yung kay Tony? Yan na, bumana. Ayan na, nasa na siya. Hindi, yan yung kay Tony. Si Natalie. Okay lang. Lapit ka dito, girl. Susod ka dito. Yung one mo. Nagtangina. Oh, sige ako sa koro. Na? Susod ka dito. May lyrics ba siya? Oh. -1. Time I love you Hindi yata yung may better than I Boss Tolix. ever did before. And you'll be in my heart Hinaan mo lang. forevermore. Buksan mo rin yung kanda mo eh. Ako wala nakakarinig sa We're just too young to know we're there. In love and let it go. So easy to say the words goodbye. Pero pa yung So gano'n. hard to let the feelings die. I know how much I need you now. The time Tulog na sa tipas eh. standing back and high. As soon as our heart and souls unite, I know Wala na yung biko natin. Doon na rin sila. Oh, next. we're starting over again. It's not the easiest things to do. I'm feeling inside again. 'Cause every time I look at you and we're starting over again. This time we'll level the pain away. Welcome home, my lover and friends. We are starting over again. Discover ka sa ano, tawag ng tanggalan. Live alone then, when I had never known all of the time we spent apart. All we did was break each other's heart. Hello, Richie. This song is brought to you by... Basta galis ka dun, galis. Cardo. When I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I'll love you even better than I ever did before. Ganda ng And boses niya you'll na be in my heart forevermore. And Wala pa. Parting now time daw we're sila. starting over again. It's not the easiest things to do. I'm feeling inside again. Nagasayaw na lang ako, 'Cause guys. every time Concert ka lang. I At 219 na. I know we're starting over again. This time we'll level the pain away. So, 16 na bawasan. My lover and friend.
Sus, kasi To yung ingay 15. niya. Sorry, To sorry. 16. Live na nga to. To 18 na yan. Padagdag na ulit. Rain away, welcome home, my lover and friend. We are starting Bawas ulit. over again. Naririnig ba yata sila? Sorry po, sa natutulog. Ay, ang May views live- natin, 200 May live na lang. concert kami, guys. Sorry, Libre sorry. na to. Yung mataas daw kasi sobra. Para pang 300. Ito. To 11. Gusto kong kantahin to. Yung manok na pula. Bungiro. Ang ganda to, yung ano, hindi yung ano ba, just another woman in love. Yung ano wala kasing lyrics. Ano ba yan? Ano lang to guys? Hindi, 206 na lang. 206 na lang. Kumanta lang kayo, no? Wala. Natulog na yata. Natulog na sila. Good night. Grabe sila, oy. Iwan pala dito. Dahan na rin daw kami tulugan. Nag-199, nag-200 po. Oh, dalawa na lang. 200 na lang. Pabawas at pabawas. Di, halika na dito. Song I'm sure Dali, taga ganun I'm lang tayo. in control, a lady with a plan. Manok na Living pula. that life, Nagdewang-gewang. package I'll hold in my hand. Ang pera ni Mrs. I got to get. They call me the girl who knows just what to say and do. Run into the wall, 'cause when it comes to you, I'm just another woman in love, a kid out of school, a fellow that control, just another fool. You touch me and I'm weak, like a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. Just another woman in love. If I should stare, Mamaya sayo naman tremble TikTok. like a child. Ba't nawala na yan? Look all over your face is driving me wild. I'm just what you take me, can wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love, a kid out of school, Labis na nasaktan. far out of control, just another fool. You touch me, am I weak, like a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. I'm just another Madami ng ano. woman, just another woman in love. Okay, mag-type lang po kayo kung ano gusto namin. Si Gigi po ulit. O, Jay, ikaw daw magkanta, Jay. Hindi pa ako marunong, promise. Get out of school, far out of control. Labis Just na nasaktan daw. another fool. Touch me, Labis na sweet. Lapis na Narigat mo na dyan, guys. ako. Sige, kantahin natin yun. Try natin. Hindi ko alam yun eh. Labis na Eh, nasaktan. ano Chorus ba- lang alam ano ko. ba- Ano ba ang title? Labis na nasaktan. Labis na nasaktan si Ate Greta. Kanino? Labis na gusto, naggataw. Ayan, naggataw. Labis na nasaktan. Oh, ayan na. Ako. O, yan na. Ato. Tigasin mo. Umapat. Atong bato ah. Paano ba to? Kung ganito, mahal din mo. Kunyari lang kami, ah. Hirapan Back up lang kami, back up.
ang puso ng pusa Nakalaki ng braso. at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng mapalayo. Sumisigaw ang aking puso. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Isa-isa lang kasi, parang may bago. Kahit napilitin Oh, ikaw muna, Peng. ka, wala na ba akong pag-asa pa? Parang isa-isa lang. Ang puso Ikaw naman. Hindi, pangit kasi. ngulila. Isa-isa lang. May paalon? Paano na tayo? Paano na ang puso ko? Ito, alis mo sinaktan. Ako, sobrang kahihirap. Baka mamaya mas mataas yun. Kahit napilitin ka, Mga trying hard tayo dahil. Ulan daw. magagawa. Copyright daw. Ano live naman po? Naku, nakayak naman yan. Hanggang sangit sa dito. Naka-live po kayo, hindi po kami makaka-copyright. Ayusin nyo kasi. Isa-isa lang. para Nagkukulugan at kumikidlat na dito sa amin. Baka dahil sa kanta nyo, joke lang. Pasensya na po kung napaulan namin dyan. Ano bang mga maganda pang kanta? Next daw, Ma'am Gretchen. Ano po bang gusto nyo kantahin ko, guys? Sabihin nyo lang, request nyo lang po. Ayong ano. Makakaiyak naman daw. Ano ba yung Di ko kaya daw. Di ko kaya. Di ko kaya ko ay iwan mo. Hindi ko kaya. Paborito ko yun, guys. Parang sa mga sugatan niya na. May balak Ano ba kang yung ano? iwan. Ayun na, may balak. Ay, di ko kaya. balak ka. Di ko kaya, dali. Di ko kaya. Maganda yan. Galing Tagay pa. Para gumanda ang boses. Shot para gumanda ang boses. Kunin ko yung cellphone. Bahay kubo daw. Bahay ko. Tingnan ito. Pagtingin. Yan. Yan. Putol ka ba? Ang naka-back, cute po. Naka-back daw, naka-black. Makaplak. Sit down, Jen. Si Alin yung andyan. Jen. Hindi, magdala siyang boses. Ay, nalaglag na. Maipit. Ay, gusto talaga ni Gigi nakatayo kasi nga naiipit daw. Taga-dulo lang ako. Ay, ikaw muna. Oh! Oy, natin Ayaw ko. May balak kang iwan ako. Ikaw muna. Nababasa ko sa mga mata mo na may mahal ka ng iba at sa akin ay ayaw mo na. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Je, pasok! Bila pa. Ko, pag-ibig ko sa'yo. Guys, i-score nyo kami ah. Ako na lang daw yung sasayaw. Ako papayag, agawin ka niya sa piling ko. Pagkat mahal na mahal kita, sa puso ko Ikaw naman. mawala ka sa buhay ko, hindi ko kaya. Di ko kaya ako ay iwan mo. Di ko kaya sa buhay ko ika'y mawala. Di ko kaya ako ay iwan mo. Di ko kaya sa buhay ko ika'y mawala. Bale, wala. Pasensya na sa mga bosses Next. namin. Bale, wala. Meron pa yan. Hindi pa yung tapos, girl. Tapusin natin. Oh, Ma'am Peng, 90. Woo, thank you po. Sir Leo. 90. Paglalaban ko, pag-ibig ko sa'yo. Di ko papayag, agawin ka niya sa piling ko. Pagkat mahal na mahal kita,
Sa puso ko ikaw lamang. Hinahanap-hanap kita. Mawala ka sa buhay ko'y di ko kaya. Di ko kaya ako ay iwan mo. Di ko kaya sa buhay. Ano daw? Ay, nakanta si Schubert. Wala na ito. Di ko kaya ako ay iwan mo. Di ko kaya baliwala? sa Parang di ko buhay alam ko yung baliwala. ika'y mawala. Gagawin ko ang lahat, pangako ka lang. Puso ko'y di mo sasaktan, di mo iiwan, o di ko kaya, hindi ko na nga kaya. O di ko kaya. Di ko kaya talaga. Di ko kaya ako ay iwan mo. Di ko kaya sa buhay ko ika'y mawala. Di ko kaya. Next na. Okay. Tapos na ako guys, ano yung score ko? Sorry sa boses ko. Ganun talaga yun. Habang na-search kami. Ano po yung baliwala? Try ko yung baliwala. Ilagay na yun, ante? Wala na, ba't video ko lang yung ano? Hindi ka na... Ano ba yung baliwala? Oo. Kantahin natin to. Maganda to. Wait lang. Para sa mga nagmamahal. Ito ay para sa... Yan, ito na muna yung aming biko guys. Hindi na napakita yung aming biko. Yes. Ayun na yung asukal. Ating tunawin. At tunaw na nga. Natapos na kaming kumanta lahat. Yes, ang score ko daw 95. Sabi ni Ma'am Daisy Lopez. Baliktarin mo. Daisy Perez. Thank you po. Baliktarin mo. Daisy Lopez, si ano na yun ah. Score mo ay 91. Lagay lang te. Thank you po Sir Michael Labo. Hindi ko alam yung sinasabi ng baliwala. Parang lalaki naman. Baliwalaan mo. Ay, nahulog sayang. Kaba na lang. Natatawa ako sa song. Balik ka ba? Kaba na lang. Gusto niyo yung ano, yung mga kantahan ni Aegis? Natatawa ko. Parang ano yun Gia. Parang kay Gigi yun. Natatawa ako. May pagganon-ganon ka pa. Uy, tulungan natin na sila. Ako naman maghalo, ne. Hintay sa isang sandok. Madilim. Ha? Pero may isang sandok. So, yan na guys ang aming biko. Ang handa ni Ate Joanne. Hindi na natapos na handa. Ang birthday talaga ni Ate Joanne guys, 21. Super advanced lang. Hanggang hindi dumarating sa 21. May ano, siguro sa isang araw naman ano, Bilo-bilo. bilo-bilo. Ganda ng boses, pwede nang i-tape. I-tape yung bunganga. Para mga bilit. Bakit ngayon ka lang daw? Request ni Sir Edgardo. Ano yan ni duet? Siping na lang. Siping ang lalaki. Sige, ako na pala. Saan? Sayang na sayang daw. Sayang na sayang talaga. Tapos na. Tag-iisa lang. Maghalo muna kami guys ng biko. Baka sa kakakanta namin. Magsut. O yan, lagay na ang lado. Ang Wala pa, mantika lang Ay, yata. mantika lang pala. Tama na. Tama na di. Wow, ang sarap ng biko ni Auntie Pasing at ni Auntie Gagaya. Ba't may mga pwede ba?
masarap ng Tupad sili. natin, di ba? Sa bagay, Ikaw ba nagtupad ng Sabado ng umaga? Nag-chat pala yun siya sa akin si Demi eh. Dapat kasi po yan yung Yun nga. Ay. automatic na yun. Shout out kay Ella Batusin. Buka guys. Ayan na. Kaba-kaba na tayo. Ako muna. Oh, si Ate Joan Manana mo. Ngayon, nag-presenta na. Kanina ayaw mo, ngayon todo ano ka. Nahihiya pa daw. Nakadilim na natin. Kunin mo yung isang ano, Ba't walang ano ba yan? walang nakasaksak. Kunin mo yung ano, power bank mo. Iangat mo isa. Nakikita yung pa ako. Ano? Ito kayo ba? Alag, kuyom na day. Mula sa Pabate. Switzerland. Naman mula sa Switzerland na laging nakasubaybay. Sa mga episode, ano na, wala na. Luha. Daw, luha. Sa mga episode na solid po dito sa Canlas family. Pagkanlas family chain, ano, si ano. Shout out na. Hindi ko makita eh. Orlando si Orlando. Canlas. Oh, sabi mo na, binasa Shout out po kay Sir Orlando Canlas from Switzerland. Hello po, ingat po kayo At saka sa dyan. Canlas Hello po. family. Sabing iangat mo naman ay isa. Na, masilaw lang. Iputi mo day. Yan ang puti ng dye. Yan. Yan ang tunay na filter. Ang puti ba namin? Kasi Sa galing ilaw. kaming beach. Kahit hindi man Kaya nagpa-pisay muna kami. O, kanta na ulit kami. Wow. Isa-isa na lang para Gusto hindi niyo ba ulit magulo. kumanta kami pa ulit? Sige nga. Kasi magulo Yan. pa. Ay, tumaas na yung views oh. Naging 240 na kumanta lang ako. Sorry guys sa mga boses namin, mga trying hard lang. Ito ay para sa inyo. Ito ang iniibig. Ganun ka rin daw eh. Ano yun? Itong kanta mo ay para Ito sa po ay mga para sa iniwan. Hindi iniwan mga totoong nagmamahal. Sana ito. Ding-ding. Wala pa ang Excited? Awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa Jay Daniel, aking ganda daw maganda. puso. Ang ganda daw pakinggan ng Awit talong. kong ito'y para sa'yo. Parang sintonado itong ulit nga. Yan, nag-episode mo. Ano, hindi mo kinaya ba? Hindi ko kinaya ba? Ulit. Parang sintonado. Ako. Ikaw ang sintonado. Isod ka dito. Oh, next na ba yan? Next? Ayoko mag-alwa. Kayo na kayo. Sabay na lang kami ni Oo, Tagasayaw na lang kami. O magkabaka na tayo. Oh, yan, ikaw muna magkaba-kaba. Magkaba-kaba. Ba't ginabahan na natin? Kaba kasi. Bakit nakikita yung paaping? Isa. Di ba ko ma eh? Ay nga pala. May atin na Inaan kabani. mo eh. Magababa. Yan. Wala pa nga. Dadagdag. Ay, Dapat bumili na rin tayo ng magic stick natin, no? Araw sa laba. Gusto ko na rin bumili. Hindi ka na eh. Tagal naman ang intro. Tagal yan, matagal. Malaman ng nada. wala talaga Ay, hindi na pala yun. Kaya pala ginakabahan. Kasi walang kanta yung Ayun na. sinusundan Sige, niya. ako naman daw. Sa chorus na lang. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito, oh, bakit ba? Ang kilos ko'y nababago na halos nandyan ka na. Oh, karo. Di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. Bakit ba ikaw? Basahin nila. Guys, wala po kami Naisip ko. Ano, baraka ka Sa dyan. bawat sandali Sabay ay na kayo nais natawa. kang makita. Kapag tumitig ka sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Ano ka ba? Nagabanti ka ng mukha. Paano mo kaya ako mapapansin? Oh, next song. Nagakulang, ano na. Kapap lang pa. Nagakulang na. Kaya, guys. Puso kong may pagtingin. bakit ba ikaw ang nais
Di na mawala, wala Yung 5 is 10. kahit na alam ko na. Thank you po, Sir J. Daniel. Ulitin natin. Kanta niyo talaga? Hindi revive yan. Yung tunog daw ng kuligligal naririnig nila. Hindi yung boses. Kay Sir Wilson sa Sagutan. Aking masilayan, tinataglay mong kagandahan, di na maawat ang puso, sa'yo ay magmahal. Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan, pag-ibig ko sana ay pagbigyan. Bakit ba ikaw ang Hindi naiisip naman sana kumanta. Di na mawala, wala pa. Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na iba. Ayaw nang paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na. Sana'y hayaan mo. Ibigin kita. Naghihintay Sana tagal gitara si Kuya. at aasa. 1 hour and 30 minutes na, 27 minutes. Ba pag siya ang kasama, di mo na ba ako naaalala? Mukha mo ay bakit di ko malimot-limot pa? Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana ay pagbigyan. Ne, nawala. Nag-mood. Ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa. Kahit na alam ko na ang puso mo may mahal na iba. Ayaw nang paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na. Sana'y hayaan mo. Ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Ang dami kulot-kulot. Nagmamayari na. Gusto ko yung ganyang mic. Nami na mahal kita. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at Di na mawala-wala pa. Kahit alam ko na ang puso mo ay mahal ka na iba. Lumundos na. Shoutout po kay Sir Winner Aguila. Hello po. Ano kaming, mababa? Wow, ganda ng boss ni Miss Joanne. The gift? For The the gift. Yung ano na lang, yung Ano ba yung may nakila? duet. Mga pang, ano naman, pang mga, ano bang mga carpenter, mga ganun. Alam mo yun? Hello, kabando. Matulog ka na, kabando. Sorry, bye. May trabaho ka pa. Tulog na po tayo, may trabaho pa bukas. Top of the world. Top of the world looking. Okay, play mo. Alam to na yun, di ba ante? Isa-isa lang. Alam niyo yun, yung top of the world. Oo, pang ano yun eh. Pang sa inyo yun, ante eh. Nag-loading na daw. Wala na yung dalawa, tinangkasan na tayo. Ikaw eh, ano mo? Ano yung top of the world? Mataas yun, boy. Hindi. Top of the world. Hindi, maganda yun. Sige, play mo. Bakas ng loob.
Play mo. Play mo. Ako muna sa ano para makuha niyo yung tono. Joke lang. Ano Facebook mo? Just the same for you and me. Ano daw Facebook mo, Peng? Will be mine if you are. Peng, ano Facebook mo? BBM for On president. the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since Okay, bumababa na. your love. Oh, 199 na lang. Nagababa ang inyong viewers. 196. Top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find. Next na, next na. Itong Chiquitita. Tita, tell me what's wrong. Favorite mo dyan sa Diyos ko dahil. Magchat naman tayo. Ganda natin. Play din natin. Magsayaw naman daw. Ante, mag-chat-chat ka nga. Sige ako magkanta, Chiquitita. O ano yung pakantahan din daw yung nasa yung nakakulay puti daw na nasa likuran. Gusto daw nila kanina. Iba na yung nakikita mo, sir. Kanina pa ako nagkakanta kung nakagrey ako. Miss Aiza, TikTok ka na. Tell me what's wrong. Hindi na di. You're chained by on your sorrow. In your eyes, there's no hope Sino daw for nakikita ni Juan? Ni tomorrow. Ronnie. Kenyan. Ano yun? I'll hate you Sino see yung like nakikita niya? this. Salamat When you po. can deny it. Sana yun? Nawala tuloy. Lucila Castillo sa pag-subscribe. I can see that you're all so sad, so quiet. Nagtanda. Buhol-buhol na. Tell me the Nagtanda. truth. I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you must rely Okay, next. Next! Kanto sad mo, day, Wala oy. natin guys itong ating Naon dito. sa man mo, oy. Ano daw yan? on. See you broken a feather. Oh, biko naman tayo. Tama na yan. Shut up. You can patch it up together. Kaya saan yung ano nito? Ayan ang ano dito. Mahirap guys, magalo. You'll be dancing once again in the Pwede na yan yata. playland. You will have May nagapanakot sa atin. time for Sino pa yung lalaki sa likod mo? Spirit. Tapos sabi niya, oh, yung nakaputik daw katabi ko. Bullshit. But the sun is still in the sky and shining above you. You Wala hear din na sa you ano, sing kailangan. once more like you did Pwede na tante? before. Banda-banda kayo. Sing a new song, Chiquitita. Tikman daw natin guys. Try once more like you did before. Tikman natin. Sing a new song, Chiquitita. Puro pang ano talaga iba. Ang alam mo. Parang matsabang. Hindi na uuso kasi yung Dalawang kasukal lang yata yun. Dalawang asukal ba ito? ano, hindi po namin alam yung binaliwala. Labis na binaliwala. Wala yung uso dating pangkwan. Hindi matabang. Yung ngayong, oo, yung binaliwala. Wala na? Meron pa yata isa doon ah. O, dayang-dayang man, Ante Marites. Ante Marites. Nina, nanuna, dayang-dayang, itari na. Sayo naman daw ito, budot. Sorry, ito yung
Sa iyong mga koy. Sarap na nga ni Mama. Nanood ng karne. Sa Eunice nga, palit na dun sa may upuan. Hala, may nakaputi ka sa likod mo. Baka yun ay yung NFA. Huwag kayong ganyan, may puno sa likod namin. Lagyan mo yung butos pa-request ng view. Yung kanta ba yan? Alam ko yung kay Basel? Basel Bowler. You daw, you. Alam ko yan. Oh, you. Gusto ko Pero na yan. ano kasi baba? Paki-play. Labis na nasaktan. Tapos na po yung labis na nasaktan ako. Ayun si Dana. Play mo na yung view. Ala, Play mo na yung view. ala, Ito ay lang ano to eh. kahit pilitin mo. Ito. Ano yung you? You gave me hope. You, ang Forevermore. Favorite ni you ano to? requested by Sir Elmer Ramos. Direction, ikaw magkanta nun. Gusto ko lang yan kinakanta sa akin. Ayun, ako kakanta. No one else can make me feel this way. Ano si Dana? Ba't ano, may kadama? Dana. Okay. Hi. Mag-hi ka. Hi. Hello. Gusto yung api? Make me feel... Doon ka kasi sa YouTube, Day. Wala nga akong ano. Wala akong Ulit. You. Pagkadyaw na sa mga nina. Favorite ni ano yung kanta yun eh. Ridge. Oh, mga lalaki. Ganda ng If I sang you love a song po. your face, your lips that I miss. Binaliwala. Dito ka, oh. Tuloy-tuloy tayo. Hindi, walang multo pamain dyan. Sige ka, di ka pa main. Taga ka na lang ako dito, taga sayaw. Taga-suporta lang. Go, Peng! Jay, sini sa likod mo. Puno. May nakaputi daw. NFA. You give The strength to will to give you. Parang lasing na. No one else can make me feel this way. Nay, nabaliktad na. Ba't kasi walang ano? Walang boses. All the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. Hold me up when I am about to give up. You're my best. No one Panlalaki kasi ito eh. And if you go, you know that tears can help but you'll break this heart. Suddenly the madness starts. If you smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me stay. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. Okay, cut. Next. Next na po. Itong kanta na to, maganda to talaga pag lalaking kumakanta. Nakakain love yung boses. Hello po kay Sir Michael Tolotarte. Lalo pag yung buo yung boses, wow, amazing. Wala, bakit may naka-advise na nakaputi? Grabe. Si kuya, nananakot. May third eye Ano ka po ba? yan? Kaibigan po namin yan. Bilog na naman ang buwan. Bilog na naman ang buwan.
Pa-way back in ko lang. Ganyan. Yan, pwede rin. Basta ulit. Narinig ba? Siya isa Ay, ano, maganda hindi yan. niya bet mag for someone who shares some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. And if I open my heart again, I guess I'm hoping you'll be there for me in the end. Pass. Next, oh, next. The end na nga. Don't know what Yan yung ano, don't know what to do, maganda rin yan. Ganda rin yan pag lalaki yung kumakanta. Don't know what to do. I have loved you. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I had inside. You're a hopeless romantic, is what they say. Falling in love of God just like a flame. Memorizing its lines, don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say, my heart is longing in tears. When you pass by, I don't cry. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time, all the time. I have loved you always on my mind. Ano parang Ano for you, sir? I'm hopeless romantic. Hello po kay Sir Philip Morales. Kay Sir Nian Roldan. Hello po. Next na naman ako nahanap ako. Kay Sir Melvin Ramos from KSA. Ingat po kayo dyan sa KSA. good night, Sir Eduardo Viray. Matulog na po kayo. Kiyo kay Loha. Hello po. Hello, aloha. Hello po, gayam. Request lang po kayo ng kanta para kay Ate Joanne. Pwede po Ilocano. Kakantahin po na Ate Joanne yan.
Hello po kay Sir Mamerto Junior de Vera. Hello po. Hello din po kay Sir Lakay Ilyong from California. Ito ang alon. Kay Sir Michael Carlos. Ay, ito ang alon. Hello. Hindi ko kaya to. Mga mata, mabigat. Hello ka Ramos Danger. Hello po kay Sir Aaron Garcia from Pampanga. What? Tonight, I always get by on my own. I never really cared until I met you. And now it takes me to the dawn. How do I get you alone? How do I get you Aris. Hello po Sir Aris. alone? Pakita mo na yan. Hello po Sir Arnel. Maghihintay ako. Sir Arnel Ligaspi. Namatay ang ilaw natin. Buti na lang, maputi pa rin. Yun. Yun. Ayan. Paano yung hatiin mo, te? Ito na guys ang ating bikos. Kusmante. At bukas mo na dito. Ay, maglamig. Yun o. Yun, no? Oh. Masarap ba yung biko natin? Sarap bukas. Masarap po guys. Oh. Gusto niya. Mm. Kapag ka dyan, kapag dito. Ate magbabay. Ate ano to? Sticker yan. Ba't ginawa kong ano? Meron ka lang dapat. Ginawa yung pizza. What's going on? What are you doing? Ito guys si mother. No, kaway ka man. Hello guys. Katatapos lang na manood ng Karto Dalisay. Ayun kung may napanood. Nakatulog man. Shoutout po sa Alquesa family from Pangasinan at Calapan, Mindoro. Hello po. Hello po. Yung sa inyo, wala namang ano. Kay Sir John Alexis Morgan. Ang pata kong labit. From PSA. Ang pwede naman ginawa ko. Ginawa ko na rin pizza. Hello po. Bahala kayo. Kayo mang magpa. Ayan guys. Tapos na ang aming pagluluto. Ang biko. Yan. Okay, maglaro na ako. Mag-bye-bye na. Bye-bye. Bye po! So yun guys. Tapos na ang Tapos na sila magbiko kaya tapos na rin ang aming kantahan. So next time ulit tayo kakanta. Abangan niyo po kami bukas sa aming lakad. Ingat po kayong lahat. Gandang gabi. Bye! Bye po.